That's all guys, thank you for watching. And kung nagustuhan yung video to, and click nyo yung like. Thank you guys. Sorry, kung hindi mag-vlog. Hello po, hello guys. Ako po, hindi na natin yung batang kulit. Huwag na rin natin. Hello, Reng Morales. Natatapos ko lang mag-vlog. Sana naman successful yung ginawa kong vlog. I-edit na lang natin kung ano magiging mangyayari. Kita niyo ba yung aking eyeshadow? Taray na. Galing yan sa lumang makeup kit ko. Unang-unang makeup kit. Dapat na nanonood, share lang. Magamit kayong bronzer na nakita ko. Meron ako nakita ang bronzer. Try ko kaya siya sa aking cheeks. Sama ko siya sa dito. Sa tatlong nanonood, hello. Ano ba ako siya? Pretty naman. Ay, thank you po, Miss Frank. May lalagay ito. Kasi nakakating itong ang batang kulit. Teka lang naka. Gising ka na. Picture take pa si mami, oh.
Yan po. Ito yung gamit ko pag ako'y nagbablog. Ring light. Yung aking camera. Yan ang camera ko. Hello. Tapos ito yung mga gamit ko. Magulo kong gamit. Yan natin, Dad. Ayan na inabot na niya. Hindi ka parang ngayon. Strength, tagasan kami strength. Iba ang mata ng anak ko sa mga makeup ko. Parang gusto niyang laruin. Anak, hindi yan to eh.
Miss Rengs, taga saan ka? Uy! I-out ko na din po ito dun po sa mga nanood. Paki-wait po yung ginawa kong video today. I-upload ko siya sa channel ko, sa YouTube channel ko. Ang YouTube channel ko po is Rochelle, Roldan, Garcia. Hanapin nyo lang po yun. Marami po ako doon mga videos na pagka may time po kayo, pwede nyo silipin or i-check, like, subscribe na rin. Ayan. Okay, sige po. Thank you po sa nag-watch and salamat po. Bye!